Ayoko. Saro natin mamay God. Ayoko. Dito. Hindi ka na eh. Game na. Sniper! Gawin nyo naman ng laki-laki. What if kung hindi namin kayo bigyan ng laro? Oo ha? Di ba kompleto na kami sa kota? Mukhang kaganda. Huwag magtulakan ha. Huwag magtulakan. Baka makapunta sa ring. Siksikan. Magkalagi. Huwag magsingitan.